Yun. Malaki. Malaki mga toy. Oh. Ay, malaki. Agoy, maliit mga toy. Yahay, makadalag tayo. Yan na naman mga toy. Grabe, maliliit. Oh, yun. Uy! Isang mapagpalang araw sa inyo ulit mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin mga toy. Dito naman tayo mga toy sa may barangay West Rimbo, Mamimingwit. Sa may mga toy, sa may sa may Ilog Pasig mga toy. Magamit tayo mga toy ng ng taw-taw mga toy. Yun. Grabe tong taw-taw na to mga toy. Makasaysayan tong taw-taw natin nung nakarang adventures natin. Itinakbong mga toy ng kanduli. Diyos ko. Kala ko kung plano o kaya karpa. Diyos ko po. So yan mga toy, bali dalawang hook yung gagamitin natin mga toy. Tapos yung pain natin yung tawag ito, bulati na lang po, yung malambot. Start na tayo agad mga toy kasi napakainit. Yung lalim natin kalating metro lang mga toy. Yan, dyan lang tayo. Yan, wag mo itatakbo yung taw-taw natin. Apakan natin yung taw-taw, baka may takbo. Yan, mag-shoutout tayo mga toy. Tara. Patero sa angler, sila Katero nandun mga toy, sa may dulo. Yun, shoutout. Shoutout kay Jing Cruz. Yun, shoutout. Shoutout sa bayaw ko na nag-celebrate ng kanyang birthday ngayon. Si Argeleto de la Cruz. Yun, shoutout sa iyo bayaw. Buhay ka hanggang gusto mo. Yan, ingat ka dyan bayaw sa sa trabaho mo. Birthday rin pala nung anak nung pamangkin ko, si Luan. Yun, shoutout sa iyo Luan, happy birthday. Huwag masyado makulit. At sa mga nagsi-celebrate ng graduation ngayon, yung usong-uso na ngayon mga yung celebration ng graduation. Ayun, shoutout kay kay Pearl. Yun, happy graduation. At sa kay Rihanna K. Aral kayo mabuti mga kids. Yun, shoutout kay Jing Cruz. Yun, shoutout ka toy. Uy, baka naman kagatin na yan. Shoutout kay Sim Diary, Arthur Blanco YTV, yun shoutout katoy. RN Jugs, yun shoutout katoy. Joseph Villanueva, yun shoutout. At shoutout kay Talim Pigeon PH, yun shoutout. At pagaling ka katoy Giron, yun. Meron pa mga toy ito. Ayan, bilisan natin. Shoutout kay Barcia Brothers TV, Paus Castañas, yun shoutout. Noel Cruz, yun shoutout. Dennis Buenaventura, yung shoutout. Pasig Biwas Anglers Club, yun shoutout sa inyo mga toy. Belford Wheels, yun shoutout. Ronald Katahan, yun shoutout. Thank you sa inyo mga toy, sa mga sulit katoy natin at sa mga natin, sa mga silent viewers po. Dito pala tayo mga toy sa may bagong ilog, sa may Pasig. Yung spot natin doon mga toy, wala na, hindi na tayo makapag doon mga toy. Matumal na mga toy kasi yung umagos doon mga toy doon. Bali wala nang agos kasi yung pala butas pala yung mga toy ng nawasa. Ilik pala yung nawasa, yung niya, yung pinakang tubo. Yun, kaya pala paboritong ng mga tilapia doon. Ayan na mga toy, kinakagat na. Oy. Ay, mga toy, dalag. Agoy, maliit mga toy. Yahay, makadalag tayo. Naka first cuts kagad mga toy. Oh. Grabe. Ayan ayos na. Dito ka boy, dali dito. Yung mga toy maliit. Grabe nakatay, pakawalan natin to. Pakawalan siguro natin to, maliit. Para lumakit pa dito mga toy, para lumaki pa. And first cuts tayo dalag. Maliit pa mga toy maliit pa kasi. Pakawalan natin. Malik ka sa akin pagkalaki mo yung mga tayo, grabe. Sumabay sa alon mga tayo ng pagdaan ng bangka. Grabe, sunod-sunod naman itong bangka. Maraming dalag na lilitaw. Kaso di naman tayo okay. Pasensya na kayo mga sa video natin. Dito natin para makikita nyo natin.
Maganda dyan mga toy sa may umaagot sa'yo. Ano yun? Biglang kinagat mga toy oh. Ulitin mo. Ulitin mo. Oh! Oh! Uy, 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 uy. Ay, ay. Patay na. Diyos ko. Malaglag yun na naman yung taw-taw natin mga toy. Ba yan, talagang lagi nalalaglag tong taw-taw natin. Maliit mga toy. Ano ba yan? Kala ko kabiwas. Malalaki tong dito. Bakit pag ikaw magandang size na dadali mo? Ano ba yan? Pakawalan natin ulit. Ay nako, kabiwas talaga. Ayun ulit mga toy, isa dito tayo ulit. Yun. Sayang yung spot natin mga toy sa ano, sa Pasig talaga. Bagong ilog Pasig. Yun, shoutout nga pala sa mga ano natin doon. Mga batang angler, sila ay Ayan, sila Ian. Ano toy oh. Ganyan lang mga toy. Mukhang kinakagat mga toy oh. Mukhang kinakagat siya oh. Lubog mo. Ay naku. Oh. Kati maliliit. Ay black nigger. Ay Diyos ko. Aliliit naman ito mga Diyos ko, pakawalan natin yan. Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa inyo? Ay naku, mat maliliit dito sa lugar na to. Ano ba yan? Hindi tayo makadali ng mga maayos na ano mga toy fishing spot Ganda sana dyan mga toy, mag-lure ng mga toy, magpabulan dalag. Yan na naman mga toy Grabe maliliit. Oh, yan. Uy! Ang bilis kibitin mga toy pop. Grabe, kailan kaya makakanali tayo ng malaki dito? Malaki boy. Yan mga toy, kinakagat mo. Malaki mga toy. Malaki kay aruyo mga toy. Ay. Saan ka dito katoy? Aruyo. Agoy. Ay. Mga katoy Aruyo. Woohoo. Yan mga toy good size na yan. Yan So yun mga toy, bali uwi na tayo. Uulan na mga toy Diyos ko, kakaisa lang tayo mga toy ng good size. Aruyo kakaisang aruyo lang tayo. Uulan na. Tara na mga toy. Maraming salamat mga toy. Thank you po.